Good morning, good evening, and good afternoon to all my friends and viewers. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and like and share to your friends or in your group. Uh, this time, uh, I would like to share the unboxing. No, this one. GANT Express Expressor online business. So this one, the unboxing. No, I would like to show you the unboxing. So let's open it. Wow, this is manual juice press. Huh? This one. So is it easy for me to create juice in any fruits. Manual juice press health makes us different. Make it yourself. Nutrition is healthier. Healthy juices surrounding life. Adequate nutrition. Health. So let's open the box. Kaysa bumili ka ng mga mamahaling juicer, pwede naman ito. Kasi ito, mura lang. No? Mga 200 plus kumpara dun sa mga 1,000, yung libo-libo na juicer. Pagka minsan hindi mo naman magamit, masisira din. Saka to, mukhang maganda to, simple lang, pinupush lang. So, ito po siya mga kaibigan. So, ito po siya. So, ito po yung loob. So, ganyan po At madali lang din po siyang linisin. Yun po ang pinaka-importante kaysa yung bumili ka ng malaking juicer. So, ito, madali siyang linisin. Papasok mo lang na ganyan. Ayan na siya. Ito yung pagka gusto mo mag-adjust adjust o ilalak mo. Gusto mong tanggalin. Tapos lock. Yan, ganyan. Ganito po siya. Yan, nakikita nyo. So, yan yung pinaka last adjust niya, So, yan. Matatanggal na siya, Yan po. Tanggal na. So, pwede natin siyang ilak ulit. So, syempre, para hindi Yan po. Simple lang, mura,
Murang juicer. So, kaysa bibili ako ng mamahalin juicer, ito rin yung minsan yung mga napapanood ko sa mga short video, no? Mostly doon sa mga Chinese. No, yung nagkakat ng watermelon, either papaya or something like that. No? Na ito lang yung ginagamit nilang ganun, no? You push, then yan. So hindi mo na kailangan ng strainer dito kasi ito na yung sasalo dun sa mga yung ito na yung sasalo dun sa mga tira-tirang laman ng prutas o kung ano man pang natitira. So ganyan po siya. So bagamat mura to, masasabi kong matibay to, no? Kasi hindi naman siya hindi siya katulad ng ibang juicer, ano. So ganito po yung tsura niyan. Ganyan po. Well, I suggest to all my friends and viewers, if you want to buy a juicer, just visit Shopee online. Kasi wala ka naman gaano makikita sa mall neto. Mostly yung malalaking juicer ang iyong makikita sa mall. So, ganyan po siya. So, napakaganda po. Affordable. Kasi, alam nyo po mga kaibigan, small friends and viewers, may time na gusto ko talagang uminom ng juice. Ayoko kasi yung powder juice o yung mga powder tulad ng Tang, mga iba pa pong mga powder, basta let's say yung mga iced tea powder, no? Bakit po ayaw ko nun? Kasi dahil powder siya, so mga chemicals, no, may mga halo na rin yan. Hindi siya nakakatulong sa health natin o sa ating mga sa ating digestive system, no, sa mga nerve or sa mga so ang kailangan natin is fruits, then gawin natin siyang juice by pushing this product, no. Well, gusto ko rin siyang, mahilig din kasi ako kumain ng pipino, at minsan nagawi ako sa mall, mga kaibigan. Yung pipino ginawa nilang juice, so malamig siya. So nung tinikman ko yung pipino, masarap siya, no. Siguro white sugar yung ginamit nila or brown sugar. Pero mas pabor ako sa brown sugar. Kasi sa brown sugar kasi, although pare silang asukal, ang brown sugar kasi hindi nilalanggam eh. Hindi tulad ng white sugar nilalanggam. Bilang ang sa akin. Siguro kung yung epekto sa diabetic, baka parehas lang. Pero ibig sabihin lang, ito hindi siya langgamin, yung brown sugar. So anyway, yung pipino nga, gusto ko siyang itry din dito. Gawing juice sa pamamagitan nito, no? Kasi nga nakita ko, yun nga, nakainom ako ng pipino juice sa mall. Diyan sa may Rotonda Pasay, sa may Metro Point. Mga 2 years ago, 3 years ago na po yata nakalipas, no? 2 years ago or 3 years ago, something like that. So binili
to sapagkat gusto ko talagang uminom ng juice na sa totoong prutas. Kasi minsan, hindi may kaila sa atin na minsan pag kumakain tayo ng prutas ay madali tayo rin mabusog, especially sa saging. So kung gagawin natin siyang juice, parang normal lang na uminom ka ng tubig siguro, no? Yung hindi ka naman kagad mabubusog, pero nakakatulong po sa health. Nakakatulong sa health. So, ganun po. Again, to all my friends and viewers, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share to your friends or in your group. God bless you all and more blessings to come and more power. Bye-bye.